Gonggong. Gonggong. Nagsulat taro ka mo. Hi mga sis! It's Anne Morena and welcome back to my live. We are alive. Thank you so much, Lord! And again mga sis, nais ko munang magpasalamat sa inyo sa mga nagpapadala po ng messages at ng mga words of encouragement sa amin, Mama. Thank you so much mga sis. 1 million takablubong hugs and kisses. And if you are new to our channel, just feel free to subscribe down below and hit the notification bell para always kang updated sa lahat ng happenings at ganap sa buhay namin ng ungot nating mama mga sis. And for today's video mga sis, I'm very happy because we are kicking, we are alive, we are ready to share happiness to the world, Char. Kadamdata kung Kapag kami yung damdama, agribil na o damdama, pengen pakialam si kang gango. Okay mga sis, ipapakita ko sa inyo kung ano yung physical effect ng COVID-19 sa akin later. But for now, mag-unbox muna tayo ng mga pinadalang ayuda ng mga nagmamahal sa atin. Let's go! Nagpakita ka, ama. Muna amin. Di na ako nakpitan ita. Our mother is alive and she is eating avocado. Pak. Okay, nais kong magpasalamat kay... Kinana dyan sino nagpakuha mo ti... Kuha mo, gonggong. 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 Nagsulat taro ka mo. Nais kong magpasalamat kay... Anong pangalan? Kay sa Ina Giyab, anak. Thank you so much for sending me this gift. Thank you so much! So, ang binigay niya sa amin is ito, mga sis. Mangan kalata. Okay, idaran ka ha. Pero mga... Pudot, grabe. Picture tamo Like, ka yan. damdama! Parta ka mga bakot. Ito yung mga bakot nga. Kasla foreigner mo ka no mga negra. Kabil mo to matayak isi ko Well, ganyan ka matayin na. Yay. Ni nabasan mo. Okay, kuna na, Miss Andy, continue inspiring people. These vintage pieces are our special gifts for you. You are beautiful, amazing. All the love, send us a picture or tag us soon at kamahalan.vintage. Thank you so much. And another one, they had sent corset. Corset. Ganun. Agblablaga! Ka, swimsuit nga, kasla corset mo lang print na is zebra. So we are to use this later. Hey, thank you so much sa Ina Giyab and family. I love you. Thank you ka ma. Giyab from Tabok. Saan? From Cavite. Thank you very much. Dagito nga i-present you kanya aming pictures. Okay mga sis, I am so ready. Like this is the physical effect of COVID-19 to me. Nakakahiya. Nakakahiya. I'm going to remove my mask and see what's missing. Okay, sino tinangalaga kanya, may dinagsakit ka? Ipulibog ka kanya. Sino nagalaga kanya, may dinagsakit ka? Diba na, hindi mo rin tapos ka saka? Apay nga dahil tasusok tig ka na. Tanggal ko, Kim. Tanggal ko, Kim. Okay mga sis, live update tayo. As you can see, it's very blurred naman here. As you can see, nandiyan si mama o magbabasura kasi mukha siyang basurera. Basura ka ma? Han, nandong ti basura. Kano man na yung one? O, ginarabado rin ka. Kano? Ala, yung ipon na. At syempre mga sis, madami na naman tayong mga chismosang kapitbahay na magtatanong sa akin kung bakit ganito ang ipin ko. Well, funny fact mga sis, before na na-admit kami sa hospital, so a day before going to the hospital is tinanggal na yung aking ipin dito sa harapan, kaya ganito. So nung nandun ako sa hospital, at the same time dun sa MIU, so ganito na po yung itsura natin. Okay mga sis, I just want you to see a beautiful transition of mine. 1, 2, ready? And I'm very thankful, thank you Lord, kasi wala na tayong nararamdaman na symptoms ng COVID. And I'm very grateful also mga sis dahil hindi tayo chinichismis ng mga chismosa nating kapitbahay. Tapos hindi sila nandidiri sa atin. So feeling ko ang bait-bait na ng mga chismosa naming kapitbahay. At last, thank you Lord, may maganda nang nangyari dito sa amin.
Okay, this video won't be perfect pag hindi natin nainis si Mama. So, hanapin natin si Mama. Nasa likod siya. Okay, nandito po ang dalawang pinakamamahal kong babae. Nandyan si Tita. O, di ba? Nakasurvive na kaming dalawa. Mwah! Mwah! Ano naman? And this is our mother. Mukhang hindi na makakasurvive sa kapangitan. Oho! Hola! Agal-ala isunati. Si Daon Minyal, alam ma? Talbos tigi kamote. Talbos iti kamote. Nituntot tinang ko data. Yay. Kay Data. talon. Diba? Nya talabi. Ora awan ngipon ko na pimpinal. Oh, Ano man eh? Wek, wek. Ano man? Wek, wek. Sige na, may sa. May sa. Ay! Diba, nabiyag kami nga duwan. Agala ka pa yaya ati adong, ta si doon tayo. Amo yung mga sis, hindi na COVID na. Di na nga kami iti, niya tawag dya, di parya. Diyos ko, apay kasi gayam ti parya no, ag COVID ka ngay ka, adi parya latan no maitakim. Okay mga sis, upang maging mas masaya ang video natin, itulak natin si Mama. Ayaw niyang mag-react, itulak natin pa ng mas mabongga. Andong, ikaw na manin, bandugan na manin. Ala, isapli ko kanyang data. Ay mga sis, habang kumukuha si Mamang ungot ng talbos ng kamote, may nakita kong ganito. Yan, dalawang ganyan. Alam nyo ba kung ano yung ganyan? Ganyan po yung ukol-ukol namin, hindi magpantay. Since the month of July ay sinasabi namin nutrition month mga sis, kaya yan. Yan po yung ginagawa ni Mama. Health advocate na po si Mama kasi nuhan ka nga healthy, ado ti magastar mo nga kwarta. Agpugrut ka. Iso nga dapat nga ito aware tayo ti health tayo. So, you eat green leafy vegetables mga sis. Dahil mo ti favorite nga kan ni papang ko. Taray ito. Favorite food na. Pagawid kayo mga sis, talpasan nga nagana ti talbos ng kamote. Ano ba ang sukal naman ng gubat? Ay niya, ako na tuwan. May kati nagmay background na. Mayat na ito yun. Nagmay background na may kati Kita nagmay no green. Oh, di ba? Pumangit ang dada ka. We are back on track mga sis. Ika nakakasawang tignan, pagmasdan ang iyong mga mata. Anya. Nag-umaw! Siguro niya pa nagalaan mo. Kung malaking ka din na. Part din ni Pina din day. Ito pa nakasok. Philippines is Miss Tupul 2021. She is proud. Wait lang, bubukol-libutok na may kulpik lang. Hi mga sis, that's all for the video. I hope you have enjoyed the video. Thank you so much po sa lahat po ng nagpadala ng kanilang tulong, either financial or yung prayers po. Thank you so much dahil po sa inyo gumaling ako at si Mama. So thank you so much mga sis. So habang ganito yung ipin natin mga sis, mag-comment down below kayo ng mga challenges na gagamitin ko yung tit na ganito. Ano pagkakatawaan mga sis. And again mga sis, follow me on my social media accounts at Andy Morena. And I'm going to see you on my next video with my mom. Don't forget to comment kung ano yung challenge. I love you.